been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. Ayan, welcome back to Iloganda and of course, kagaya naman dito sa vegan, maraming pagkain. Siya po isang special empanada, longganisa, bagnet at amoy pinakbet. Pati special empanada at mga pinakbet. Siyempre, kung sa special empanada, special sa atin dito sa core. Talagang dinadayo. Para sa isang tourist attraction. Longganisa naman, pag yung mga iba, tinatakam talaga yung longganisa dito sa vegan. Kagaya niya, takam na takam yung mga ibang boys sa kanya. Ayan, she's a grand winner of Model Search in Manila. His generation is. And also, Siyempre, ano pa ba? Anong pangalan mo sa kanya? Di ba mas first runner-up siya ng Sanyata at Ilocos 2008, same year din. Yan, ipakilala natin. Babae, and she's also our host here in Wake Up Ilocos. Fantastic. No other than Miss Roksi. Yes, hello! Maraming salamat sa pag-guest sa akin. Miss Roksi. Ang Jeanette. Parang dumating na lang ang Jeanette naman na, te. Parang you're so hot. Ooh, tostado nga ako eh. You're so hot, as in hot. Of course. Hindi naman din, di ba? Pag may insecure ka sa kanya, huwag mong ipahalata. Ano naman ba yung kakabalahan mo ngayon? Ito, wala. Ito, hosting, school. Yun, ito lang. Nag-aaral ka pa? Ay, hindi. School na, di ba? Sa Malay mo magtuturo na siya. Bakit naman siya magtuturo? Sana graduating na sa. Pag magtuturo si Roxy, pag ganyan yung teacher ko, baka siguro magpapakalalaki ako. Diba? May invite. Ano ka? Yawa. Ayan, kumusta naman ang bagong baby, Miss Roxy? Yes, okay naman siya, Fab. May bagong Hindi baby. mo narinig? Anong baby? Hindi, akala ko lumang baby. Ano ka ba? Baby yung yung naglalakad na, yung tumatakbo, nagbibisikleta na. Ano pangalan ng baby? Margarita Isabella. Parang margarita na gano'n, champagne. Parang Ayan alak yun, no? Alak na alak lang. Hindi kasi gusto ko dapat Margaret. Pero sa isip ko, gusto ko parang unique. Margarita. Pinag-iisa alak yung ano niya. Ganun ba yun? Masarap ang margarita, social, Margarita ka dati. babae. Pang babae kasi margarita, nakatikim ka na nun, yung parang blue. Hindi It's a fair. frozen Mga local brands na ako Frozen. eh. Hindi ako masyadong nanginom ng Ay, 4x4 na. Na gano'n, tanggayan sa mga pare, mga lasinggero, mga Mga matatanda. sa kali-kali lang. Oo, ikaw. Gusto mo yung Margarita. Gusto ko yung margarita. Nandiyan si Roxy, baka malita. Nakalimutan niyo ako. Ay, akala ko kanila ako. Oo. Eh, ano naman yung mga naging bonding moments niyo? Ano mga bonding moments you with your kids? Kasi sobrang busy ng schedule ko. Gaano ka busy? Bongga sa busy. Kasi syempre umaga hanggang hapon meron akong school. Tapos taping, mga ganyan. Kumuha ko ng time shopping kami. Ano ba yung Out of busy? town. Busy. Spell Bachelor of Ano ba? Criminology. Pahirap niya sa yung business card yun. Akala ko Bachelor of Criminology. Ayun nga. Kaya pinag-usapan nga sinabi school, taka-taka ka. naman. Ako, mas naman yung studies mo. Okay naman. Kaina yung sabi mo nga kaina, anong baka bonding moments namin. We just read books together. Ganyan lang. Tapos picture Reading books together, gano'n? Oo. Yung mga bata, reading books. Ate, marunong silang mag-ano. Pwede Barbie muna. Palibhasa. Malalaki yun! Yung malalaki. Tsaka isang babae. Pinagpasa ng libro Yung mga kids. Pero yung baby kasi, syempre hindi pa. Akala ko yung baby, yung super baby, talagang pinagbabasa mo na ng book. Sosaytahan naman. Ilan ko na ba yung panganay? Miss Roxy? Dalawa sila twins. Panganay nga, di ba? Oo nga. Dalawa nga sila twins. Kahit may twins, may panganay pa rin. Ano ka ba? Hindi naman sabay sila lumabas. Ano ba yun? Pwede din. Bakit? Jurassic Choose ka pa ba? Malaki maluwang, gano'n. Tapos dalawa na lang. Wow! Dalawa na lang. Dalawa na Kailangan ko pinagpawisan nung ginasa ko dito sa dalawang to. Ngayon talaga, pati si Kuya Delmar, di pinagpawisan din. Kaya nga, pinagpawisan ko ng bongga. Ayun. Ano ba question nyo? Kasi nagdami na sabi ng question. Ayun, kamusta naman yung studies? Okay naman. Sana mag-graduate na this school year. Inahabol talaga ng bongga ko. Sana din, para graduate ka na, para i-pursue mo na yung mga career sa buhay. Alam mo yan. Alam mo yan kasi best. Oo. Kasi dati si Roxy kasi, when I was in college, she's sa UNT, kami palagi magkakasama. And we were the best of friends. We're best of friends. Ang mga kasi mga best of friends, yung mga beauty queens, sina Jana, yung mga gano'n. Yung best of friends mo sino? Ha? Sino mga best of Maraming friends? mga friends ako dyan. Sina Elizabeth Ramsey. Oo, mga sina Jaya. Sina Pokwang, si Poo.
Kasi nga sabi nila, tell me who your friends are and I tell you who you are. Oo, ano naman, syempre, kailangan talaga And syempre mga friends kasi na Roxy, di bongga. Wala naman ang question doon, di ba? Syempre, dapat sabi ko maganda. lang. Oo, syempre, relax na Bigyan relax niyo na lang naman po tayo. sila ng isang... Hindi naman. Eh, mag-best friend naman kami ni Jay. Mamaya magsasampa ka na lang. Siya na lang yung gano'n, siya na lang yung natatayang friend ko na ganito. Oo. Pero I'm so proud of Murphy din kasi ang dami niyang mga racket. Oo naman. Mayaman na siya. Mayaman na Hindi siya. naman. Oo, ako yung guest. So, Anyways, that's lumabas. Basta ka na. Mabuti. Ayan. But anyways, we've heard na part ka ng debate team niyo sa inyong school. Ay, And can you say something about that? Yun ang pinaka-challenging na nagawa ko kasi mas iba siya kaysa sa mga, syempre nagpa-pageant ka, di ba yung mga question? Pero ito kasi may interpolation na sinasabi. So, kailangan pag-aralan mo both side. Yung side namin at saka yung sila, yung kalaban namin. Yun ang pinakamahirap, interpolation, yung questionan mo yung kasama mo. Sino naman, yung parang pinaka-mahirap na question na binato sa'yo na parang debate? Hindi naman siya question eh. Kasi nag-question ako ng basta something doon sa kalaban ko. Tapos parang sinabi niya na, you're attacking me personally. Parang gano'n, which is not naman. So doon ang medyo... Naging defensive. Oo, naging defensive sila sa side na yun. That was in Lingayen, Pangasinan. Kasama ko si Lindon, who was also one of the guests nung Ilocano Act and Let's Talk. So, ano naman ang pag-usapan na natin kung yung about sa pinagsalihan mo na contest. So, anong corona ang nakuha mo doon? Alin? Sa Sanyata Silos. Sa Sanyata, it was first runner-up. Then, naibigay sa akin titles to listen. So, yun. Then, yung pinakabongga sa lahat na as in, I'm proud of it, is the Generation is the Model Search. Because this is where Angel Roksi won, nung Angelica Colmenares pa lang siya. Parang may pagkahawig ko rin kay Angel Roksi. Or Diana Sabiri. Diana Sabiri, oo. Ano ba? Ganun siya talaga. Oo, pag nag-joke kasi talaga kuminda madalas. Tapos ay ano pa yun na yung pinaka, ano yung Naging part experience ako ng mo? page Jeans Company, yung page Jeans Apparel, kung saan nagkaroon ako ng chance magkaroon ng billboard sa Manila, nagkaroon ako ng yung mga gano'n. Billboard si Bakla, Hindi naman malayo kasi billboard ka? wala akong billboard sa Lapida, mga ganun. Akala mo yung billboard Yun naman yung pinaka-bonggang achievement ko. Hindi naman malayo, di ba? Ayan. Sabi yan. I'm so proud of Roxy, of course, si Ate Jana. Ba't parang yun na lang proud? Oo, proud kasi ako. Kaya hindi ako proud. Proud. Super proud ako sa kanila kasi ang dami nilang achievements. Si Ate Jana din sa Miss Earth niya. Pag si Roxy, model na model. Model yung mga pinursue niyang mga career. At nagtagumpay naman. Di ba? Happy ka naman, te. Naman, ikaw kayo sa billboard at maging Dahil parang double meaning yung happy ka naman, te. Oo. Happy naman. At sa pagrampa mo sa Manila, may nabalitaan kami about something Paolo Avellino. Ano, my God. He's so hot ngayon. Naman. Sinapasok Siya na yung ka gano'n. Oo, napasok talaga tuloy ako. Napasok tuloy ako, te. Kasi nakita ko sa TV, parang feeling ko, Paolo Avellino, si Roxy. Ito parang title si Roxy D. Pagrarampa ni Rox sa Manila. So, anong sasagutin ko doon Na-connection kay kay Paula Paolo? Avellino. Oo, kamusta naman si Paolo? Ano? Ba't mo kinukumpisa sa akin yan? Hindi ko alam. Minsan hindi ba ka naman Paolo Avellino? Hindi ko pinagpawisan ako lalo. Tissue ka. Oo. Yun yung Baka sabihin nila, edges lang. Nakita ko one time si Roxy at Paolo Avellino dito sa Vegan Ilocos Sur. At nilibre pa ako ni Paolo Avellino ng isang drink sa Sketchy Bar. Isang drinks? Isang drink, sabi ko. Tanga-tanga ka. Isang drinks, ha? Parang Isang may dalawang drink. drink. Isang drink na. Dalawang drink. Sabi mo kanina, isang drinks. Isang drink. Sisihin mo sa Ano ka, boss? Papawisan ako. Ano ba ito? Kailangan ng So anyway, so ano yun, ikwento mo sa amin. Dali, parang... Oo. Ala, Diyos ko ba may makanood nito, ha? Nanonood yan. Oo. Paula Avellino na walang hanggan. Hello. Ayun, si Nathan. Oo, si proud na Nathan. proud naman ako sa kanya sa achievement niya. Diyos ko, sana huwag yung Mapanood niya to. Oh my God. Maraming send natin yung link sa kanya sa Facebook. Oh my God! Tapos, ganit Sa Twitter. Patay ako kay LJ. Ganito. Okay na yung pasis-paste. Oo, sige. Assuming ka, kayo na ulit. Assuming ka. Malabo yun. Nakikipila pa lang kay Julio Montes. Ano ba? Paano ba sasagutin? Hindi, kasi ganito yan. Short na yung relationship namin, pero it was one of the most perfect relationship that I had. Kasi, okay ako sa family niya, okay siya sa family ko. Very open na kami.
And then, syempre naiintindihan ko yung career niya, naiintindihan niya yung career ko. Parang, it's perfect. Sobrang perfect. Parang, Nakaka-boring. hindi ko naman masabing nakaka-boring. Parang siguro gano'n lang talaga. Ba't naghiwalay na kayo ni Paolo? Sobrang Naging dalawa perfect. sila? Oo nga, tanga-tanga to. Ano ba? Hindi ko naman narinig kanina naging dalawa sila eh. Naging sila. Bongga ha, in fairness. Abot mo yung kisam eh. Hindi, nung time pa na yun, nasa GMA pa lang siya noon. Yung time na Starstruck. Oo, Starstruck pa lang siya. Yun. Yun, dito. Tapos dito siya pumupunta. Bibisita ka. Na naman, ganun. Pag bumisita siya, may mga dinadala ba siya ng something, mga flowers, chocolates, gano'n. Then, yung nasa Manila kami. Hindi, baka car, baka yung mga ganun. Ah, gusto mo yun? Baka siguro pag ngayon matujowa mo si Paolo Bilino din, makabiskuti. House and that na to. Diyos ko, ikaw naman! Ang blooming na ng gano'n, ng career ni... Hindi, oo. bongga Sa mga siya. masaya sa Bongga mga na siya. achievement niya ngayon. Kasi yun ang pinangarap. Isa rin isa sa pinaka-hot na lalaki ngayon sa show business. Kaya naalala ko kasi noon. Ay, ang swerte mo, te. Nung pumunta kami dito sa Manila, nalito na ako. Swerte mo, te. Wait, nayak mo na siya. Ay, Hindi lang yakap, te. Ano ka ba? Hindi nga daw, ano Wala ka kami ba? ganyan. Mga ganyan. Oo. Ito na, pinipitin. Wala, hindi ka nagpibibitin. Lumalabas na rin kayo. Oo naman. Charot ka, hindi wala kayong pibitins, wala akong pibibitins dati. Charot! Charot tong baklang to. Ay, Wala! Kaya ano lang yung mga ganun lang. Wala! ulit-ulit. Ayan, syempre, bibitinin muna namin kayo dahil marami pang itatanong at syempre marami pang kulitan na mangyayari dito ng yan sa Iloganda. They've been looking for